175, 7.5 horsepower para kay Mary Jane. I-update po natin ang unit niya. Yan. Napalitan na yung oil seal. Yan, kinakapitan ng mekaniko. I-check natin ang oil seal number niya para sa susunod na mag-leak. Alam na ni Ma'am Mary Jane ang number ng oil seal niya. Ito po yung oil seal. Basahin po natin sa maliwanag. Yan. Alpha Echo 7908 Echo. Yan. Kapag nag-leak ulit, pwede na bumili ng oil seal bago tanggalin. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Highlight na may number ko sa 0955-0916-511. Philipfarmtractors at your service. Kapag di nyo ako makontak, nasa description naman ang personal contact details ko. Kapag in case na nawala yung cellphone ko, hindi nyo na ako makakontak. Have a nice day. God bless. Happy watching.